nasa karon sa Pier 4. Kaya na ko i-check nga forklift jack 10 tons. Ano yung model? Ang problema ni kuan kanang usay mo andar sa di. So ang problema niya kanira gyud kuan battery clamp. Problema simple rin problema. Tara ako nang ilisan ng mga bagong battery terminal. Gani siya, huwag mo tanahon. Okay siya tanahon pero kuha na. Kanang loose connection na siya. Nadili na siya kahugot kay balik na yung terminal lag. Humanan ni okay na ning 10 tons. Ang gani na sang 5 tonner gani PCM na 5 tons ani. Ang problema ani niya sa una ako na ni siyang gi-repair. So ang problema niya is control unit. Ako na lang ni siyang gipalitan o kuan housing kani mo ni ang control unit. Na siya breaker dire para on off sa alternator. So karon ang problema ning hard starting. So karon akong check ang wiring okay man. So ang problema diay nara siyang mga battery terminal. Nara ang iyang terminal sa battery. Grabe na corrosion na kay siya. Ang kuhan sa niya loose connection yung mga terminal. So ilisa na ko ni power cable, ilisa na ni ground para sa engine. So karon atong testingan mandar ba mandar wala click. So nasan ni siya 5 tons. Sunod na sad na akong trabahoon kaning 2.5 tons na DCM yapon. Ang problema niya is hard start. Isang baguhan ng battery hard start yapon. So akong nakita na nga problema is kaniyang mga glow plug. Kaniyang mga glow plug. Ako din gibutang ang switch para sa heater. Old model ini siya. Taon na dito sa Yawe ibali utoyo ito ang iyang para sa heater karon ako nang ibalhin diri nya itaoran og relay. So akong ipandar og balik ang 5 tons kung one click